Magandang araw po sa ating lahat dyan, sa ating mga nanonood. Welcome po sa ating YouTube channel na Belly Overload. Ngayon po ay may bago tayong menu. Ito po ay my own version na tuna pasta with white sauce. So, ang gamit po natin ay tuna na may chicken po. Lika po, umpisahan na po natin ang ating pagluluto. Pinainit ko na yung ating casserole natin. Lagyan po natin ng oil. Lagyan po natin ng butter. Mahina lang po yung apoy natin. So, habang nagmamelt yung ating butter, ayan po yung butter natin. Lagay na po natin yung ating garlic. I-golden brown lang po natin ang ating garlic. Lagay na po natin yung ating onion. Pwede po kayong gumamit ng kung ano man ang available na onion sa inyo. Dilaw man yan or white. Lulutuin lang po natin itong ating sibuyas, itong ating onion, na mag-crystallize siya para alam natin na malambot na siya. Ayan, okay na yung ating onion. Lagay na natin yung ating chicken. Ito ay ginayat ko lang ng into strips. Lulutuin lang natin itong ating chicken. Hintayin natin ito hanggang mag-brown siya. Lalagyan na natin siya ng salt and pepper. Takpan lang po natin. Lutuin pa natin ng konti ito. Mga 3 minutes po. Ito na po. Medyo okay na yung ating chicken. So, ngayon po ay lalagyan na natin ng tuna. Ito po ang tuna natin in can. Ako po ay sinasama ko ang oil. Kasi sunflower oil naman to. Pero kung yung tuna nyo ay water, yun, kailangan nyo siyang i-drain. Additional taste yun sa ating niluluto. Ilagyan lang po natin ng konting ginger powder. Ngayon po ay ilagyan natin ng konting water. Para lang masunog ang ating ilalim. Ngayon ay ilalagay na natin yung ating Nestle Cream. Ilagay po natin to. Lagyan na po natin ito ng water. Medium heat na natin ito. Pakukuluin lang muna po natin ito. Lagyan po natin ito ng dried coriander. Pang ano lang po ito. Additional taste. Alam niyo naman po kung mahilig tayo ng herbs. Kasi wala tayong fresh parsley. So, ito ang nilalagay po natin. Pwede rin po kung meron kayong dried basil dyan. Ito po. Yung ating cream of mushroom na nasa pack. Lalagay lang po natin sa isang container. Ganito yung ginagawa ko. Pagkasaling nung cream of mushroom natin dito sa bowl na to, lalagyan lang po natin siya ng water. And then, i-dissolve lang po natin. Yan, ganito.
Tapos ilalagay natin ito mamaya, itong mixture natin, itong cream of mushroom, dun sa ating niluluto. Kulang po ng tubig, dadagdagan po lang natin ng water. Mamaya po tayo mag-additional ng taste natin kung kulang pa sa alat, kung saan pa siya kulang. Okay? So, habang pinapuluan natin itong ating sauce natin, pwede na natin ilagay itong ating cheese. Ito ang ginagamit kong cheese, yung square. Ewan ko, parang mas nasasarapan ako dito. So, anyway, nevertheless, pwede po kayong gumamit kung anong available na cheese sa inyo. Ito naman ay pampalasa ko lang naman. Yan, haluin lang po natin ito. Kapag tapos na po natin na ma-dissolve na itong ating cream of mushroom, pwede na po natin itong ilagay dito sa ating casserole. So, itong ating niluluto ay depende po sa dami ng kakain. Of course, yung target na tao na kakain po. Mamaya kakapal pa ang sauce nito. Tikman natin. Malasa na siya. Pwede natin to dagdagan ng water kasi medyo maalat siya. Kasi nga mayroon ng sariling timpla yung ating mushroom. Dagdagan ko na ng water to. Huwag kayong matakot magdagdag ng water. Kasi talaga naman yung cream of mushroom talagang dinadagdagan ng water po ito. Actually, yung isang ganito, pwede kang mag-ano ng 250 ml sa bawat isang ganon na maglalagay tayo ng tubig. Kasi nga, kumakapal siya, oh. Tutuin pa natin to. At tsak, magdadagdag pa tayo ng water dito. Okay lang po. Kasi yung lasa niya nandun pa rin. So, tatlo yung nagamit po natin na cream of mushroom. So, mamaya-maya maglalagay ulit tayo ng water. This time, maglalagay na tayo ulit ng tubig. Pakuluan natin ulit. Okay po. Ito na ang ating white sauce ng ating tuna pasta. Tignan po natin for the final taste. Tignan po natin. Mainit. Sarap. Wow! Maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Belly Overload. Nawa ay lagi po kayong manood at huwag po kayong magsawa. At muli, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe. Pindutin niyo na rin po yung bell dyan para ma-notify namin kayo. Mag-like na rin po kayo, mag-comment din po kayo. Share niyo na rin po ito pag nagustuhan niyo. Thank you so much! At keep safe po everyone. God bless you.